new here! Welcome back to my channel! Today, ipapakita ko sa inyo guys yung mga laman ng aking backpack. So, I did a what's in my bag video last year and yun pa rin yung bag na ginagamit ko weekdays. Tapos Friday, Saturday, Sunday, yung backpack ko yung gamit ko all the time kasi Friday casual day namin. Hindi namin kailangan mag-business smart na dress code. So, okay lang sa akin mag-backpack. So, ito ginagamit ko siya Friday, Saturday, Sunday lang. And today is actually Saturday. And gamit-gamit ko siya today. So, from yesterday hanggang bukas, itong bag na to yung gamit ko. I've had this backpack for a while now. Less than a year. Siguro mga 6 months na sa akin to. Ang ganda-ganda pa din niya, guys. I got this backpack from Zaful. Ang gusto ko sa kanya is maliit lang siya. Tapos, hindi din siya ganun ka-bulky. O hindi gaya ng isang backpack ko na sobrang bulky siya. Tingnan para talaga akong literal na Dora the Explorer. Ito, maganda siya. Very like simple lang niya tingnan. Tapos it has gold hardware which I like. And yung sa likod niya, very simple lang ng strap. Again, hindi ganun kakapal. Manipis lang siya. Hindi ganun kadami yung compartments niya. Which is para sa akin okay lang naman. Kasi hindi naman ganun kadami yung laman ng bag ko. So meron siyang compartment dito. Ito yung pinaka main compartment niya. And then sa loob merong tatlo. So I'm gonna start with the stuff that I have in here. Una is my wallet. So ito yung wallet na gamit ko. This, you guys, I got from Dresslink. Sobrang ganda-ganda ito. Gustong-gusto ko siya. Gustong-gusto ko yung color. Yung nakasulat pa dito, oh, forever friend, your choice. Forever friend, your choice. Gusto ko yung bow na design. And yeah, ito lang yung daily wallet na gamit ko. I'm actually looking for yung mas maraming card slots sa loob. Pero gusto ko ganito pa din kaliit. Ayoko yung mahaba na wallet. Gusto ko na ganito lang siya. Gusto ko na mayroong zippered compartment para sa mga coins. Tapos maraming card slots. So, I actually was looking today. Pero hindi ako nakahanap ng ganito kaliit na maraming card slots sa loob. But yeah, yan yung unang laman. And then next is ito. Lalagyan ng aking sunnies. So, ito yung sunnies ko I got from, I think, Zaful as well. Or maybe Dresslink. But it looks like that. Actually, ang daming merong ganito. Yung kasama ko sa trabaho, meron siyang ganito. And then si Roslyn din, merong ganito. So, it's pretty common. And I really like it. Mirrored siya. Itong lalagyan na to, I got from... What website is that? Yung parang Dresslink din. Basta isa dun sa mga very affordable na website. Ang nagustuhan ko dito is makakalagay ako ng dalawa. So, pwede kong dalhin yung sunnies ko at saka yung eyeglasses ko kasi magkakasya silang dalawa dun. That's why I like this. And I always keep it in my purse kasi just in case. And then, I have this. So, ito yung mga nilalagyan ko ng mga lipstick ko or other like makeup stuff, I guess. Or lipstick lang yung makeup stuff na meron ako sa bag ko, guys. Hindi ako nagre-retouch. If you guys have been watching my vlogs, alam nyo yan. Anyway, the first thing in this pouch, and look at this pouch. I got this from CN Direct pala. CN Direct ko to nakuha. And then this one, I believe I got from CN Direct as well. And look at how cute. Like, yung mata niya though. The mata. Anyway, yung first one nandun is this. Ito yung from Holika at Tony Moly. So, perfume stick siya. Kinikip ko siya sa purse ko kasi ayokong dalhin yung malalaking perfume ko. So, ito lang. And very, siya, floral. Hindi ganun naglalast yung amoy niya. Pero okay lang kasi nagpe-perfume naman ako before ako umalis. Ito is just in case lang. Hindi ko siya ganun kadalas ginagamit. Kasi hindi naman ako mabaho. Hindi naman ako mabaho. Anyway, meron pa dito. Ito naman, Ultra Fresh Cool Mint Breath Spray. Binili ko to before I left Adelaide to go home sa Philippines kasi naubos na yung ganito ko na I always keep in my travel bag. So, I have that and for some reason, I have it in here as well. And then, meron akong mirror. Ito yung Cocoa Cookies I like na mirror. Sobrang cute niya. Meron siyang suklay na kasama kaya hindi ko ginagamit to at all. Kaya lang kapag tinanggal ko kasi siya, mawawala yung Oreo niya na effect. So, kinikip ko lang siya dyan. But yeah, it's just a mirror. And then, ito mga lip products na, guys. Meron akong 5 dito. So, the first one is the Urban Decay Comfort Matte Lipstick in the shade 1993.
3, yung shade niya. Ito yung bigay sa akin ni Catherine. Thank you. Sobrang dami na siguro naiinis kasi thank you ako ng thank you kay Kat. You guys, I'm just grateful. Minsan lang may magpapadala sa iyo ng ganito kamamahal na makeup. So, of course, kailangan mo maging thankful. Anyway, ganito yung shade niya. Actually, kapag nasa lips ko na siya, mas darker siya dyan. And then, the next lipstick that I have here is the Minaw Matte Lip Gloss in the shade 205. Gustong-gusto ko din yung shade ng liquid lipstick na to and sobrang long-lasting nitong liquid lipstick na to, guys. Yan yung shade niya. And then, another lipstick I have in here is the Wet n Wild na Mochalicious 914C. Itong Wet n Wild na lipstick, kailangan mong maging careful sa pag-open kasi natatouch niya yung lid niya. Tingnan nyo, ang dumi-dumi na ng lid. Kasi yung lipstick nakaangat. Anyway, ganito yung shade niya. Kung gusto ko ng dark na mauve na shade, yan yung ginagamit ko. Actually, hindi ko naman to mga ginagamit araw-araw, guys. Sila lang talaga yung nasa bag ko. Tinatamad na ako na kunin sila from my bag. And this one is another brownish shade. I have no idea kung bakit puro halos lahat brown na nasa bag ko. But this one is the Lippy Sticks from Colourpop in the shade Grunge. This is actually the lipstick that I used yesterday. And then the last lip product that I have in this cute pouch, Estee Lauder The Berries Contour Lip Liner in the shade In the Buff. Ito maganda din siya. Brownish na lip liner din siya. See, on my lips, it's way darker than that. I also keep in here my Marc Jacobs na, ito actually, nandito siya. Wala siya sa mini pouch ko kasi I filmed a favorites video kanina and ito feature ko siya sa favorites ko. And yeah, super cute Marc Jacobs na lipstick. Nilalagay ko siya dito kasi kapag nilagay ko lang siya sa bag ko, hindi dito, nawawala siya, nakakaloka. Kasi ang liit-liit niya. And then, next laman ng aking bag is ito. Ito yung aking spoon and fork. Ito, nabili ni Dan sa Landmark sa Pilipinas, guys. Meron siyang spoon, fork, at saka chopsticks. Na hindi ko ginagamit at all yung chopstick kasi bakit naman ako mag-chopstick? Rice lagi yung baon ko. So, yan. Lagi yung nasa bag ko. Next one is this. Ito yung nilalagyan ko ng aking battery at saka memory card. So, dito ko sila nilalagay. This is my extra memory card and then my extra battery. And, yeah. Doon, safe na safe sila. And just in case gusto kong hanapin yung memory card ko, hindi ko na hanapin yung maliit na lalagyan ng memory card. Ito na lang. Like, kapag may bola dyan, yan yung memory card at saka battery ko. And it's very, very handy. Lalo na kapag malaki yung bag mo. Ay, nako, wag mong ilagay sa kung saan-saan yung memory card. Kasi nakakaloka kapag nawala yan. And then, marami akong mga papel dito, guys. Kasi ito yung bag na ginamit ko when I took the theory test para sa driver's license ko. So, binigyan nila ako nitong theory test letter of attainment. Dapat ko siyang dalhin lagi sa kung saan man ako magpunta if I drive together with my Philippines driver's license para makita nila na yes, I can drive with my Philippines driver's license. And then, ito, binigay nila sa akin sa mga requirements kung ano yung dapat kong dalhin nung I took the test. So, tapo na yan. And then, this one is just the receipt na binayaran ko sa test. And then, ito is, merong dalawa dito, maliit resibo, and then another paper para sa susunod na test na naman, para din sa driver's license ko. So, the first theory test, tapos na, the next hazard test, and then, the final test is practical test. So, yeah, 3 test, guys, para lang ma-convert yung license ko. Papel na naman! So, ito yung sa, yun, sa ano ko. Wait, kailangan ko ba itong itapon or what? Tissues, kasi kapag kasama ko sa danhay na ko, lagi niyang kailangan tissues. Daig ko pang may kasamang bata. Lalo na kapag kumakain kami, parang laging kulang yung mga tissues sa restaurant kasi sa Dan laging, ay naku, kalat-kalat. Kalat na bata. And then, meron ako nito. I'm pretty sure sa Melbourne pa to, guys. Nung nag-stay kami sa hotel. Yeah, nung nag-stay kami sa hotel doon. Dinala ko yung cotton pad nila. Tapos, merong mga earbuds dyan. Of course, my hand cream. Malapit na siya maubos. I got this from Syra May on Instagram. Malapit na siyang maubos kasi I use this every single day. Like, pagkatapos mong mag-toilet, tapos hugasan mo yung kamay mo, tapos yung kamay mo medyo dry kasi hinugasan mo. So, kailangan kong merong hand cream lagi. And then, ang kalat-kalat, guys, meron akong medyas na
Nakakaloka. And then, ito. Nabili ko siya kahapon. Ang daming laman ng bag ko, ha. Nakakaloka. Tapos marami pa. Ang daming basura, guys. Anyway, ito. Binili ko siya kahapon sa Rundle Mall. Isa sa mga shops doon na magko-close na sila. So, lahat ng nandun naka-sale. So, ito, originally $1. 50 cents na lang siya. Ano siya, scented sachets na ilalagay mo sa sasakyan. So, I got this para sa sasakyan na Dan. Mabango siya actually. I need to remember na ilagay siya dun. Ay, naku guys, ang dami. Ito, I have 2 packets of Nescafe na coffee chewing gum. So, yan. And then, trash sa Kinder Eggs na basura. And then, basura ng extra na gum. Ay, naku, basura. Ang daming basura. And then, ito, oh, guys. Sa hotel ko din to nakuha. Yan. Kapag meron talagang ganyan, kinukuha ko talaga siya. Ang mahal ng mga ano dito, mga sinulid at karayom. Ang mahal, nakakaloka. So, kapag pumunta kami ng hotel, tapos meron ako nakikitang ganito, kinukuha ko siya. Tapos meron din mga pins dyan. Kasi hindi ko alam kung saan bibilihin yung mga pins na ganito. Hindi ko talaga alam. More basura, guys. Maganda na din to para malinis. And then, meron akong hair tie, of course. Another extra basura. Extra gum na basura. Minties na basura. Ah, cute naman ito. Si Kathy at saka si Mia. Look at that picture. Gamit namin yung camera na Mia dito. Ang ganda, diba? Puti-puti na mukha ni Kathy. Ticket! Kasi nagpunta kami ng cinema last week. Oh my gosh, basura. And then, basura na ata to lahat, guys. Oh, meron ako headache tablet. Gosh, naghahanap ko ng headache tablet. Kailangan ko ilagay sa pouch. Kapag meron ako, umaandar din yung migraine ko. And then, meron akong minty. Ito na yung pinaka-last sa malaking compartment. Meron pa ako dito sa harap ha, ito. Tapos, meron pa din zippered compartment sa loob. So, another ticket. Kasi dalawa yung ticket namin. Of course, dalawa kami. Basura. Bakit ako may ganito? Meron akong ganito na walang laman. Yan na yung pinakalaman nung dyan. Tapos, dito naman tayo. Meron na naman akong gum. Meron akong extra na green. Ubus na to. Yep, ubus na yan. And then, dalawang KitKat. Yes. Nakaano kasi siya half price nung pumunta kami ni Dan sa grocery. Sasabi ko, bibili ako ng dalawa kahit hindi naman ako masyadong mahilig sa chocolate. Just in case kailangan ko siya, diba? Dito, merong headache tablet again. Sus, Diyos ko Lord, nung hinahanap ko kayo, hindi ko kayo mahanap. Ngayon na okay na ako, nandiyan na kayo. Buhay nga naman. And then dito, USB namin, mga pictures and video ng wedding nandyan. Ang cute, no? Ang cute ng USB. Binigay sa akin ng photographer namin. Ang cute nila. And then, we have a zippered compartment here na hindi mag-open all the way and wala siyang laman. Anyway, dito na tayo. So, meron... Ang ganda nitong feature na to. Gustong-gusto ko siya. Meron siyang zipper dito. Hindi lang siya design lang. As in, malalagyan mo talaga siya. See? Meron talaga siyang mga laman. Meron kaming picture. Kahapon merong... Kahapon ba? Yes, kahapon merong pa photo booth sa office. So, nag-photo booth kami. And, ang cute lang. Tingnan niyo yung mga photos. Mga kasama ko yun sa trabaho. Ang cute. And then, dito, nilalagay ko yung aking Opti-Tears Comfort Drops para sa mata ko. Especially when you wear contacts. Kailangan talaga merong ganito. Just in case nag-dry na siya sa feeling, you know. And then, meron, isa na lang. Ito, ano siya? Panty liner because I'm a girl, I'm a woman. Pero hindi ko na ito magagamit kasi na-open na siya. Kadiri na ite. And yun na lahat ng laman ng bag ko. Walang masyadong makeup. Mga basura. Maraming basura. Walang makeup. Ganon. Anyway, yun na lahat yung laman. Nalinis na natin. Congrats to myself. And that is it for this video. Please do like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to goodbye.